panibagong sorpresa na naman ang magaganap sa atin ngayon. Ngayon, nandito po tayo ngayon sa Barangay Bunog, Pusurubio, Pangasinan. Naihahatid natin ang sorpresa para kay Nanay Gloria ni Mer na ipinapahatid ni Ma'am Zenny ni Mer. Ano bang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito. At na! Didecorate lang daw po namin. Pwede niyo po ba kami sama ng nanay? Tignan po natin kung saan po banda i-decorate namin. Magde-decorate po kasi kami. Magde-decorate po kasi kami. Natusan po kami. Bali kami po yung kaibigan natin sa Elinay. Saan po tito yung ano? Bahay? I-decorate niyo? Opo, opo. May i-design po kami. May i-design po kasi kami. Nay, sa taas na lang tayo mag-decorate. Tayo. Medyo malayo pa pala na ya. Andun pa kasi sa sasakyan yung mga gamit namin. Basta ang i-decorate namin na yung nasa labas po. Lalagyan na po namin ng design na Ajay ko ah. Design nga ko ah. Parang yung kanya, parang yung pang-wallpaper niya na gano'n. Parang pipintuan na namin yung may jad arap to eh. Singa antayo may castle. Singa uman so is design to. Ganun po yung gagawin namin na manlugan sila. Sikatila mo sa manlugan ta. Manira may gamit ni kunin na lang po natin muna yung kanya. Diyan mo doon, ilabas. Paun lang nila. Diyan may luganan. Ay. Diyan sudalan. Pero saan po kayo natutulog na? Doon dito. On, kakabalag mo tayo pan design. Singa nalugan ay gilata lagi. Pag-design po na, pang-pintura na din po sa labas ng bahay para mas kumurma na po. Tusan lang po kami ni Madam Zen. Balik po tayo doon na Ataalan tayo ramay gamit Yung mga ta. gamit Itilakmit natin. man. May dalan mi rata. Nay, galalad dyan na Tanong lang mo. Diyan ay dalan diyan. Sakto na no. Ay, ano mo? Surprise! Happy Mother's Day, Nanay! Surprise! Parang si kayutan na eh. Para si kayutan. Para po sa inyo, pinapamigay po na Ate Zenny po. Share po muna na Nay, dito kayo sa gilid na para po sa inyo yan. Nay, kahit di kayo lumabas ng 3 buwan dyan. Nay, ngiti anay ha. 1, 2, 3, smile. Kayo rin po dito sa... Dalawa po kayo. Picture kayo ni nanay, picture. Happy Mother's Day, Nay. 1, 2, 3, smile. Gamin na Mother's Day na. Yan po yung paraan ni Ate Zenny, Ate Nay, para maiparamdam po niya yung pagmamahal po niya kahit wala po siya dito. So, yun na, pinapabot po siya. Yun.
Wala ni kwarta ng nanay ah. Ito na Mother's Day po, Nay. Yung lobo. Picture po muna kayo, Nay. Okay, wala life. Huwag ka tumanggilang na. 1, 2, 3, smile. Puri na. Oh, Parang si kayo tanay. ipasok po muna natin yung mga handa, Nay, para ipagpatuloy po natin yung Dito na lang. Ang nagpapasurprise po dito, nagpapahatid po dito si Ma'am Zelly ni Mer. Matagal na daw po siyang hindi nakaka-uwi dito. Ito po yung way niya para may paramdam sa inyo na kahit wala po siya dito, may paramdam po niya yung pagmamahal na dapat Ilang po. anak. So, happy Mother's Day, Nay. Nay, may abot siyang mensahe, Nay, para po sa inyo. Ito po yung sabi niya, Nay. Ito po, Nay. Nay, una po sa lahat, binabati kita ng Happy Mother's Day. Sana po, magustuhan mo tong pasurpresa ko sa'yo. Kahit matagal na tayong hindi nagkikita, mahal na mahal po kita. Lagi kapos na sa puso't isipan ko. Kahit minsan nagkakatampuhan tayo, huwag po kayo mag-alala. Natural lang po yun. Kahit madalas po kami nag-aaway ng mga kapatid ko, hindi ko nila lahat. Mahal na mahal ko po silang lahat. Maraming salamat, Nay, sa pagbibigay ng buhay sa akin. Basta lagi niyo po ito tatandaan. Nandito lang po ako lagi. Pag kailangan niyo ng tulong at hindi ko kayo iiwan. I love you, Nay. Ingat po kayo palagi at alagaan ng sarili. Lagi. Para pag uwi ko, makapagkana pa tayo. Miss you, Nay. Happy Mother's Day ulit. Hug you tight and kisses. Sa mga kapatid ko at ipag ko, Happy Mother's Day sa inyo. Love you all. Miss you. Pinapasabi po ni Ma'am Zelly po. Sir, may gusto ka po bang sabihin kay Nanay? Sige po. Nay, ano pong gusto niyong sabihin kay Ma'am Zelly sa pinabot po niyang sorpresa po sa inyo? Apo lang. Hindi po, Nay. Sabihin niyo po sa video na Nay. makakarating po sa kanya. Nay, itong video po na to, makakarating po sa kanya. Ito Nay, itong binibideo ko po, Makakarating po sa kanya, Nay. Kaya, Ano Nay, po gusto kung- niyong sabihin, Nay? Ano po yung gusto niyong sabihin? At sa anak niyo, yan, ng surprise at si kayo. Salamat sini sinuprise mo mga ang kontan yun. Si anak sini amay di mag-abog mo. Ito mga mados di at ano Sikat to Nay, Mother's Day na. Salamat anak Miss na siguro kayo Nay. yun. Kuna na makukuha kayo di wagay. Magpakaiyan ka pa. Sinuprise mo sirin natin kaya. Salamat sini Po, Nay. Yung mensahe po na ipinarating niyo po kay Ma'am Zelly ay makakarating po sa kanya dahil i-upload po namin yan sa iyo. By the way, Nay, magpapakilala po kami. Kami po ang surprise mo deliver ko from Mylene Palabay. May kwan po kami na, may previous po kami. Lahat po na mag-a-avail ng promo namin sa pasorpresa kahit ano mang po event. Kasal, surprise, proposal, birthday, binyag, okay lang po yan, Nay. Nag-offer din po kami ng catering na ito po na 3-in-1 towel para po sa inyo. Regalo po ng surprise mo deliver ko. So, ayun po. Salamat. Opo. Happy Mother's Day na in behalf of surprise mo deliver ko. Gusto po namin iparating sa inyong mga ina dito sa mundong ibabaw na maraming salamat po sa sakripisyo nyo sa mga anak nyo po. Tunay po kayong bayani para po sa amin. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Nay! And don't forget to like, share, comment, surprise mo deliver ko. And don't forget to subscribe. Happy Mother's Day, Nay! And kung may gusto po kayong pa-surprise, Nay, kahit anong event po, message nyo lang po si
Ma'am Maylin Palabay or kahit sino po sa kanya sa mga marketing officer po niya, kahit saang sulok man po kayo ng Pangasinan o kahit saang lugar po, pupuntahan po namin kayo. So, happy Mother's Day po sa ating lahat. Happy Mother's Day, Nay! O, yun, Nay, ha? Singakin layay! Singa, panduarang taon mo't lamon at naupot! Pag lumuluhay, patatahanin. Babandayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag